kuya Kim, nabash dahil sa MTM tweet tungkol sa pagkahawa ng monkeypox. Trending ngayon sa Twitter ang MTM at Kuya Kim dahil sa tweet ni Kapuso Trivia Master host Kuya Kim Atienza tungkol sa kung paano maiiwasan ang kumakalat ngayong sakit dahil sa virus na monkeypox. Isang netizen kasi ang nagtanong sa kanya kung ano ang pinagkaiba ng chickenpox sa monkeypox. Chickenpox is less severe and the virus is airborne. Monkeypox is sexually transmitted. MTM, Ania. Tumutukoy ang MTM bilang male to male. Pumalag naman dito ang mga netizen dahil tila homophobic daw ang dating nito. At tila na-target ang mga miyembro ng LGBTQIA+ community. Isa raw itong disinformation dahil kahit anong gender ay maaaring magkaroon nito. MTF man o FTF, naging masakit ang tirada sa kanya ng mga netizen, lalo't kilala pa naman siya bilang Trivia Master. Ayun na kay Edwin Jamora. As usual, wala kayong ginawa kundi stigmatize kami. The LGBTQ community is already eternally being bullied and then you read a tweet like this that only fuels never-ending homophobic remarks and stereotypes. Anyone can develop monkeypox, no matter one's sexual orientation. It is wrong to claim that it is only spread through semen or sex. At the same time, it is actually dangerous to heterosexuals because it creates a false sense of security thinking that they cannot possibly be infected. Huwag kayong tanga. May mga pinag-aralan kayo, di ba? Mga gago talaga. Samantala, nag-sorry na daw ang nasabing journalist na si Kim Atienza matapos ang pagkuyog ng mga netizens dahil sa pagpapakalat nito ng fake news tungkol sa nasabing sakit. Panuuri ng full video para sa iba pang detalye na magsisimula naman pagkatapos ng maiksing intro. Si Kuya Kim kasi, ang tweet po ni Kuya Kim, actually binura na niya eh, no? Nag-sorry po siya, binura na niya yung tinweet niya. Ang tinweet niya kasi, yung monkeypox ay nakukuha po, no? Sa pakikipagtali. Hindi ko na nabasa yung actual na tweet eh, pero yun po yung inihingi niya ng paumanhin, lalo na po rito sa LGBTQ community, no? Kasi nga alam po ninyo sila na yung na-stigma rito sa HIV, di ba? Totoo naman po na marami po siguro yung mga naunang mga monkeypox eh naisalin sa pamamagitan sexual na relasyon sa pagitan ng mga lalaki sa lalaki. Alam niyo naman, ganyan din po yung AIDS, di ba? Mas mabilis po yung transition. Hindi po natin alam kung ano po meron dyan sa pakikipagtalik na yan. Bakit nakakapagsali ng iba't ibang sakit, no? Kaya lang, alam po ninyo, nagsorry, bagamat nagsorry po si Kim Atienza, eh sa kanya po, ito po yung tinatawag natin, nakasakit ka na, no? Actually, maraming bumatiko sa kanya na LGBTQ. Ibig sabihin, nung maraming nagsorry sa iyo tsaka yung maraming bumanat sa iyo dahil sa pinos mo tsaka mo na realize na may mali kang ginawa. Yan po yung sinasabi natin. Dito po akmang-akma yung tinatawag nating kasabihan na think before you click, no? Pag-isipan mong maigi, lalo na po sa katayuan po ni Kuya Kim, hindi naman po siya katulad ni Pangulong Duterte na tatanggapin mo na ganun talaga ugali dahil napakatapat eh. Di ba? Si Kuya Kim, hindi po eh. May pinaproteksyonan po siya na, ano siya eh, yung public figure na hindi makabasag ng, parang walang, yung maitsura ni Kuya Kim, yung lagi nakangiti, may magandang asawa, may edad na rin pero maganda pa ang pangangatawan, no? Very healthy living. Yan yung mga taong parang walang gagawing mali sa buhay. Pero sa kanilang unguarded moments, no? Doon mo po, yung mga unguarded moments, doon nyo po marirealize kung paano talaga mag-isip yung tao, eh, no? Yung na-twitch niya na nakukuha yung monkeypox sa pamamagitan ng pakikipagtalik ng lalaki sa lalaki. Hindi ko po maiisip, no, na ma-tweet yun.
ng isang Kim Atienza. Kasi nakita naman natin si Kuya Kim. Yung program niya, nagbibigay ng impormasyon. Ng tamang impormasyon. Di ba? Siya yung ano eh, kumbaga siya yung modern day or sino yun? Si Baron. Yung mga yung segment niya, di ba yung pagbibigay ng kaalaman? Parang very unlikely na maisip ni Kuya Kim. Ang dami pong eh lang po yung Google Kuya Kim. Kung hindi ka sigurado, no? Bago ka mag-tweet, i-Google mo muna. Anak ng tinapay naman Kuya Kim, oh. Ang dami-dami na. Hindi naman kahapon lang yung monkeypox na yan. Ang tagal sa pinag-uusapan. Tapos ang yung programa ay tungkol sa pagbibigay ng wastong kaalaman. Si Ernie Baron. Eh, yung bagong Ernie Baron, di ba? Pag nagbibigay ng mga kaalaman, eh, ang dali lang pong ano. Hindi po, taga-Pangasinan po si FBR. Ang dali lang pong i-research. Ha? Ang dali lang pong i-research niya sa Google kung totoo nga ba. Hindi ko po ma-imagine na maiisip ni Kuya Kim na yung monkeypox ay naisasalin lamang sa pamamagitan ng sexual na ugnayan ng lalaki sa lalaki. Parang ang hirap, parang ang hirap tanggapin. O yan, wala, yan ba yan kay Kuya Kim, walang knowledge, walang power. Parang okay lang kung sa akin magmumula dahil syempre, di ba? Pwede nating ikukot ko lang si Pausi, si Dr. Pausi. Lusot ka na eh. Pero ikaw, Kuya Kim, yung nagtuturo ng wastong impormasyon sa mga kabataan. Sa kanya ba yan? Walang knowledge, walang power. Ayan. O yan, siguro nakikipag-unahan. Yan nga po yan, ang tawag po dyan, unguarded moments. No? Yung mga bigla mo naiisip, actually, hindi yan biglang naisip. Ha? Meron talaga. May problema talaga siguro siya sa mga LGBTQ. Kaya, alam mo, hindi maitatago yung mga naturalesa ng tao. Eh. Yan lang po yun. Hindi typographical error. Inamin niya eh, na nagkamali siya. Ah, kay Ernie Baron ba yun? Ano ba yung kay Kuya Kim? Alam ko, ganyan din yung kay Kuya Kim eh. Meron linyahan din siyang ganyan. So, yan po. Ingat-ingat po tayo mga kapatid, no? Sa pagsasabi po. Ito po yung wastong impormasyon. Yun nga po, kasi dahil intimate yung sex, pakikipag-sex. Hindi lang po sa lalaki. Kung yung babaeng kapartner mo ay merong monkeypox, dahil nga, yun lang mag-face-to-face kayo, magpalitan kayo ng mga body fluids, eh delikado na eh, mahahawahan ka na yung pang nagkaroon kayo ng talagang sex. Ang hirap maghahanap ng ibang salita eh. Okay. Weather lang. Yan. O, ang maganda kay Kuya Kim naman, nung na-realize niya na ang kanyang pagkakamali, nag-sorry naman po siya, di ba? Eh meron pong mga sektor ng lipunan natin na hanggang ngayon ipinagpipilitan nila yung maling akala. Eh Kuya Kim, alam niya yun na nagkamali siya, humingi siya ng tawad. Sinerge ko po kasi si Dr. Pausi, yung isa sa otoridad sa atin sa yung anong tawag yan, yung COVID-19. Siya po kasi yung nagsabi nun eh, na i-prioritize yung mga lalaking nakikipag-sex sa kapwa lalaki dahil sila yung prone, sila yung pangunahing prone. I-prioritize sila sa pagbabaksin dahil sila yung prone sa pagkakaroon ng monkeypox. So may scientific basis yung sinasabi ni Kuya Kim, kaya lang, palpak lang yung pagkaka-deliver niya. Dapat hindi niya sinabi na ito ay nakukuha sa sexual intercourse ng lalaki sa lalaki. Eh, nilimit niya. Yun po yung problema ron. Okay. Kaya Kuya Kim, ha? Ipapaalala namin sa iyo, think first before you click. Ang tanda mo na. Baka yung tatay mo na pagbibigyan na namin kasi talagang oldies na eh. Pag minsan-minsan nagwawala yung airpods mo, eh sana huwag kang tumulad sa airpods mo.
anong reaction mo sa usaping ito, i-comment lang sa baba. At huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share sa ating mga video. Salamat!